Meron pa rin pala nito? Akala ko na phase out na to. Madami akong tanong sa'yo. Pervasive TV. Unang tanong, bakit nawala na yung Shandy na word sa lata? Kali sparkling pineapple drink na. Ang ibig sabihin ba nito ay parang soft drinks ka na lang at wala na kahit konting alcohol? Kung naalala nyo noon, ang bote nito noon ay kulay green. At actually, mas gusto kong itsura noong kulay green na lata kaysa ngayon. O siguro dahil may nostalgia effect lang sa akin. Naalala ko noong elementary, magpipinsan kami. First time namin nainom yung Kali sa isang diskoan siguro yun. Uso pa yung mga disco-disco noon. Or sa sayawan sa plaza. Sinama kami ng mga mas matandang kamag-anak namin. Nagsasayaw na kami doon dahil feeling namin ay parang lasing na kami doon sa Kali. At pakiramdam namin ay adult na kami. Dahil lamang sa 0.5% na alcohol na laman noon. Pero ngayon, pag tinitingnan ko dito sa lahat ng mga description niya, wala na akong nakitang alcohol content na kahit 0.5. So, hindi na natin alam kung meron pa ba tong alcohol o wala na. So, pagdating sa type nito, hindi ko na alam kung Shandy pa siya o hindi na. Pero, bigyan natin ng benefit of the doubt. Shandy, questionable Shandy ang type. Kung gusto niyo palang malaman kung ano ibig sabihin ng Shandy, meron akong ginawang video dati. Ibigay ko na lang yung link dito sa taas. Anyway, gawa ito ng San Miguel Breweries. Established, ang alam ko noong 1995 lumabas yung unang Kali. Tapos ito, tingin ko na phase out nga ito tapos ibinalik lang nila lately. Kung anong taon, hindi ko na alam. Origin, of course, I think Philippines talaga. Philippines, nag-origin ang Kali. Alcohol content, yun nga, hindi natin sure, hindi nila nilagay rito, so question mark. Pwedeng meron siyang alcohol na konti o pwede rin wala. Katulad ng mga lately lumalabas ng mga zero alcohol na alak. Although yung zero alcohol na alak usually may 0.5% din yun ng mga alcohol. Ito, hindi natin sure. Although, ang ingredients niya mahaba pero nandito pa rin yung mga ingredients ng beer. Katulad ng malt, typical ingredients ng beer, cereals, tsaka yung hops. So baka kahit pa paano may konting alcohol to. Sa Google, meron na palang tatlong variety itong Kali. Itong nakuha ko, it's a sparkling pineapple drink, tapos Kali Light, which is a pineapple flavor pa rin. So basically, itong light is mas light pa sa light already na drink na ito. Kasi ang calorie nito is 70 calorie per serving. Ang typical na beer katulad ng San Miguel Pale Pilsen ay 140 calorie per serving. Ang San Miguel Light, ang pagkakaalam ko is 100 calorie per serving. Pero ito 70, and then meron pang mas light. Gumawa pa sila ng mas light na ang calorie nito ay 10 lang. So, light drink na ito, mas light pa ito. Meron pang pangatlong flavor yung apple flavor, parang green apple. Tapos itong Kali Light, same statistics basically nitong original, pero ang pagkakaiba lang nila ay yun sa ingredients. Ang ingredients nito is parehas lang sila, mahaba, pero ang napansin ko sa kanya, ang pagkakaiba nilang dalawa is yung wala ditong nakalagay sa ingredients na sugar. Siguro yun ang dahilan kung bakit mababa ang calorie nito, tinanggal nila yung sugar. Kaya naging 10% lang yung calorie niya. Parang gumagamit siya ng artificial na kakaibang sweetener para tumamistok. Kung sino mang health conscious dyan, ito ang inumin nyo dahil 10 calories lang. Sobrang baba nito. Okay, i-review natin yung graphics guys. Ito medyo parehas lang naman. Parehas ang graphics nito, so i-review lang natin yung isa. Ang pagkakaiba lang nito is itong yellow na parang juice. Silver lang dito. Meron siyang mga bilog-bilog na malaki, papaliit. Parang yung lumang logo ng Sony. Siguro ito yung representation ng sparkling or bubbles. Meron silang pineapple logo dito. Yung apple, version niya may green apple dito. Yung Kali is same text pa rin katulad ng original pero baliktad na yung kulay. Dati puti ito eh. Tapos green yung background. Ngayon, units nila. Green na yung text, tapos background is white. Meron siyang shadow na black
nandito pa rin yung red na line. Actually, yung text niya hindi nagbago yung shape. Ganitong ganito yung itsura ng luma. Kalagay na dito is non-alcoholic. Okay, nandiyan yung talsik ng juice. Kung i-grade ko ang graphics nito, mas gusto ko pa rin yung una. Siguro ito mga ano lang to. Tres lang, hindi siya napapansin masyado para sa akin. Tres. Okay guys, ito na yung exciting. Tikman natin kung anong lasa. Ang huling inom ko nito is sobrang tagal na. So, baka maalala ko. Tingnan natin yung kulay. Okay, para siyang beer na may bula. Pero mabilis din mawala. Yung kulay niya is sobrang light. Sobrang pale. At saka yung aroma niya, malayo pa lang, naamoy ko na agad. Masarap yung amoy niya. Amoy pinya. Amoy na amoy ang pinya. Wala na akong maamoy na beer or alcohol. Wala na. Ay, sorry, natapon. Okay guys, tikman ko muna tong original na Cali. Mamaya itong light. Cheers! Wow! Actually, disappointing siya guys, sorry. Wala na yung lasa ng beer. Wala na yung... Kasi dati naalala ko meron pa rin yung lasang beer eh. Sobrang tamis niya. Tapos lasang pineapple na juice. Wala na yung kalasa-lasa kahit konti yung beer. Na-expect ko kahit papano may lasa pa rin na beer. Katulad nung Jolly Shandy na na-review ko last time. Nalalasaan ko yung beer dun. Pero ito wala na talaga. Baka nga wala na tong alcohol guys. Sorry, ibang-iba na yung Cali noon sa Cali ngayon. Ito, juice na lang talaga siya. Tikman nga natin to guys. Light. Since hindi siya gumamit ng sugar at ibang sweetener ang ginamit niya, baka mas matabang. Yung kulay niya is the same na malabnaw. Yung bula niya, napansin niyo, ang bilis na wala. Kumpara rito. Mas matagal, ito sobrang bilis. Cheers guys. Ganun din guys, pero iba yung klase ng tamis niya. Mas matabang ng konti. Isa pa. Wala na rin siyang alcohol na lasa. Ibang klase yung ano niya. Tamis dito sa isa. Ito sobrang tamis. Kung nagtatapos ang review natin guys, medyo na-disappoint ako at wala na talaga siyang kalasa-lasang alcohol. Yun na pala ang Cali ngayon. Doon muna nagtatapos ang video natin. See you next time. Kung saan man yung mga subscribe button dyan, pindutin nyo lang to subscribe.